my dear Embers! Welcome to my world! And for today's vlog is pupunta nga ako sa grand opening ng PrintBiz. Medyo late na nga nakarating pero naabutan ko pa din yung first part ng seminar. And ito nga tinuturo sa amin yung different type of printing services since PrintBiz is a printing business. And actually, marami silang pa-seminar na ginagawa. I think every Sunday yata siya, or I am not sure lang talaga. Every Sunday, meron sila pa seminar and workshop. At this moment nga mga Embers, pinapakilala yung 7 guest speaker na si Sir Emerson de la Cruz na owner ng isang printing business. And simula siya with the help of PrintBiz. And so yun, nag-share nga siya ng mga naging experiences niya from being curious sa career na tatahakin to a successful businessman. Next and last speaker is from Print Central. Sorry, I forgot his name, but yeah, he shared a lot of things when it comes on printing services or even kahit general knowledge about business. And you know what, Embers? With his many insights na share, grabe, sobrang dami ko talagang natutunan from him na, okay, ganun pala magsimula ng business or kahit sa printing services. Kaya, I hope sana soon makapag-start rin ako ng sarili kong printing services. Importante na matutunan nyo muna yung pag-negosyo. Matutunan nyo lahat before kayo mag-start ng business. Tama? Yes. Yes, yun yung pinaka-important. Ito naman Embers yung mga sample machines and kits na ginibenta nila, pero marami pa yan sa baba. Papakita ko sa inyo yung mga iba pa nila machines. So hindi nga lang sila napapaseminar and workshop, meron din sila mga fun activities like this one, spin the wheel. Tapos meron din sila mga basketball and other activities din talaga na enjoyable. So ito na nga yung mga sinasabi ko mga machines pa nila na naka-display sa showroom nila, and meron pa doon mga other machines sa mismong shop. Pero ito yung mga isa sa mga malalaking printer or machines na ginagamit nila. Ayan, o diba? So ayan, mas marami pa guys. So guys talaga, Embers pala. So yun na. Yan, so happy viewing na lang, Embers.
guys, kaya hindi ko na-try yung pa-basketball nila, but it's okay. Pero ito, nandito na ako sa shop, and bibili rin kasi ako ng bond paper, kasi sila, naka-sale. So, di ba? Why not? Kasi mura eh. Yay! Pero yan, nag-walk through din ako sa mismong shop nila, and ang masasabi ko is maganda yung shop. Yung mga naka-display na machine, ayan, makikita mo talaga. And accommodating din talaga yung mga staff nila. Tapos, aside sa printing machines, meron din silang pang embroid na mga machines. And actually, maganda yung ginagamit nila dito. Yung binibenta nila. O, di ba? Makikita niyo. Ang ganda. Ang pulido ng pagkaka-embroid. Ayan din, sample nila sa cup. Ayan. Tapos, meron sila mga pang-laminate. Basta marami sila talagang binibenta din ng mga machines dito. So, ayan, andyan din yung Print Central. So, si Print Central is maganda din yung mga service na na-offer nila. So, yun nga, kung naghahanap kayo ng magandang printing service, ayan, try nyo si PrintBiz kasi maganda yung mga in-offer nila, and for sure is pag in-offer nyo sa mga clients nyo ay sobrang napakaganda naman talaga. So, sila ay located sa 541 at sa Cortandang Sor Street, Bagong Barrio West, Caloocan City, Caloocan. Caloocan. Pero ilalagay ko yan sa screen, so don't worry naman, okay? So, yeah, yun lang naman. Thank you so much for watching, members. Bye!